What's up mga bros? Welcome back sa aking channel. Kung bago ka lang sa aking channel, please click the subscribe and bell button para bros na tayo. For today's video, gagawa tayo ng all-time favorite Pinoy Merienda, ang Okoy Kalabasa. Kung gusto mong malaman ng recipe, just keep on watching. Sa recipe ito, gagamit lang tayo ng 3/4 kilong kalabasa. After balatan at ugasan ng ating kalabasa, maaari na natin itong kudkuran. Mas mainam na gumamit tayo ng kudkuran na mas malalaki yung butas para mas maganda ang kinalabasan ng itsura nito. Ganito ang magiging itsura after ng kudkuran session. Ang ganda tingnan, di ba? Ang next step naman natin ay lalagyan na natin ng harina. Gumamit lang ako dito ng 2.5 tasa ng harina dito. At ihalo lang natin ito ng maayos. After natin haluin, lagyan lang natin ito ng 1 tasa ng tubig para mas kumapit ang harina sa kalabasa strips at patuloy lang natin itong haluin. At lagyan lang natin ito ng kalahating sachet ng magic sarap para all-in-one ang sarap. Oh, magic sarap, baka naman! Meron tayo ditong hipon, pang toppings. At nag-prepare ako dito ng platito. Ayan. Gagamitin kasi natin to para pang shape ng ating Ukoy Kalabasa. Dito kasi ang technique. Ayan, i-flatten lang natin siya sa platito. And then, ayan. At kukuha lang tayo ng isang hipon at ilagay natin sa itaas. And then, voila! Meron na tayong perfect shape na Ukoy Kalabasa. It's prito time! Sindihan lang natin ang kalan into high heat. At hintayin lang natin kumulo ang ating mantika. At maaari na natin i-prepare ang ating ukoy. So mahirap siyang i-perfect na kunin pero kaya dahan-dahan lang. Ayan. Ayan, makikita nyo naman. Struggle is real. Para makuha natin ng perfect golden brown at tutong nito, ang ating frying time is 5 minutes sa side A, 5 minutes sa side B. Yan, parang brief lang ha. At syempre naman, hindi mawawala ang ating sausawan. So nag-prepare na ako dito. So kailangan lang natin ng white onions, ground pepper, vinegar, at konting asin. Yan, papakita ko na lang sa inyo. Yan. Ayan, makaluto na lahat. So, tikiman time na tayo. So, wait nyo, may pa-ASMR tayo. May lutong test tayo dito. I guess I'm just a play date to you.